Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Banatan na natin ito ang biyahe ng buhay mga kabisyo ng ating letter sender na tatawagin nating si RD. Ganito kasi yon DJ. Mag-ex na kami nung malaman kong buntis ako. Nagbuntis ako mag-isa. I contacted him kasi kailangan ko ng tulong sa panganganak ko. Going to 9 months na ako noon. So sabi ko tulungan niya ako hanggang sa manganak ako at hanggang mag-isang buwan ang baby namin. Nagstay ako sa kanila. Gladly, tinulungan naman niya ako sa hospital. Siya ang nagbabantay sa akin at kay baby. Inalagaan niya naman kami hanggang mag-isang buwan ang aking baby. So kahit ayoko pa na umalis, parang nahiya na ako since yun naman yung favor na hiningi ko sa kanya. At ipinagpapasalamat ko naman yun sa kanya. He did his part. Pero alam mo Lala, ramdam na ramdam ko talagang ayaw niya sa akin. Halimbawa na lang na ayaw niya ako kasabay kumain. Sinasabi ko sa kanya na ganyan ba ako nakakadiri sa'yo para di mo ko sabayan kumain at tabihan kumain? Pero pag nakakainom siya, ang kulit-kulit niya. Nakakausap ko siya ng maayos, nakikipagtawanan pa sa akin. Tinatabihan pa ako minsan pag nahihiga kami. One time nun, kinausap ko siya. Deep talks. Tinanong ko siya kung mahal pa niya ako. Sinabi niyang hindi na niya kayang ibalik. Grabe yun sakit, parang nag-e-echo yun sa tenga ko. Akala ko kasi pag nagsama kami, makikilala namin yung isa't isa at baka mahalin niya ako. Since 1 month lang talaga yung relationship namin at naghiwalay kami agad. Akala ko wala lang. Pero hindi pa rin pala. Ngayon Lala, wala na ako sa kanila. 1 month pa lang yung baby ko. I really need him. By the way, CS ako, gabi-gabi akong umiiyak kasi nahihirapan ako at mag-isa lang ako na nag-aalaga sa baby ko habang nag-aaral. Gustong-gusto kong magkasama sana kami. Gusto ko kasama ko siya sa pagpapalaki ng family. Kasi broken family din ako at nangyari na to sa unang anak ko. This time gusto ko sana may kasama na ako magpalaki at mag-alaga ng anak namin at maging pamilya ko. Kaso parang ang hirap kong mahalin. Sinasabi naman niya na sobrang bait kong tao. Minsan sinasabi niya na di niya deserve na alalahanin ko siya. Kasi iba ako sa kanya. Di daw niya ako deserve. Di ako galit sa kanya kasi kahit papaano naging mabuti naman siya sa akin. At di ko naman pwedeng ipilit yung sarili ko kung ayaw niya talaga sa akin. Ang gusto ko lang sana makamove on. Kasi nakikita ko na naman na wala kaming patutunguhan kahit pa anong gawin ko. Pero paano ko ba gagawin yun? Mahal ko pa rin siya I want to exclude myself from him para makamove on na ako pero paano yung anak ko? Bilis kasi ng pangyayari Naghiwalay kami, nagbuntis ako agad. So yung feelings ko sa kanya lumala. Tapos nagsama pa kami ng more than 1 month. Ayoko maging toxic sa kanya kasi di naman siya naging toxic sa akin. Oo, nasasaktan ako pero yung actions niya na yon ay dahil di na niya talaga ako mahal. So, di niya na obligasyon na punan yung sakit na yon. Gusto ko na lang muna sanang unahin yung sarili ko, pero paano? Sinasabi niya minsan na siya na lang daw yung magre-reach out sa akin pagdating sa baby namin. Pero di ko mapigilan na maunang mag-message sa kanya Anong gagawin ko, Lala? Sana matulungan niyo ako and more power sa show and God bless. My love, you know what they say, that there are battles na we can do on our own. Pero there are battles that we need help. And in your case, my love, I think it's one of those battles na you cannot do on your own. Kasi aside from the fact na masakit yung pinagdadaanan mo, kasi you are still in love with the father of your child, you are still
on a hype when it comes to hormones eh. Tayong mga babae, kapag meron tayong, alam mo yung hormonal imbalance, katulad ng sayo, kakapanganak mo pa lang, so malamang sa alamang, nagbe-breastfeed ka pa, so yung hormones mo ay all over the place eh. So lahat ng emotions mo nag-i-intensify. And dahil nga hindi ka naman makalabas, hindi ka, alam mo yun, you are not as free as you were before, marami kang time. Marami kang time to think, marami kang time to be on your own, marami kang time to ponder upon whatever it is na nasa thoughts mo. And sometimes, that will make you overthink things. I'm not saying that you are overthinking now. It's just that, nag-i-intensify kasi siya. So where am I getting at? My love, uulitin ko, there are battles na we cannot do on our own. No matter how strong we are, kahit gaano pa tayo katatag, may mga pagkakataon we need someone to be with us, to help us get through the battle. And in your case, kung wala namang sabihin na natin, kung wala ka namang mapapala ng kaka-contact sa kanya kasi you guys will never be able to get back together kasi obviously the guy is no longer in love with you, you can ask for your parents to be with you. Be with your family, my love. Be with your friends. O diba? Surround yourself with people who loves you. Kasi, my love, ang pamilya naman, it doesn't only involve a husband, a wife, and a kid eh. It can also involve a lolo, a lola, a tito, a tita. Diba? Pwede mo namang gawing pamilya yun eh. Pamilya is not just the number of people or the type of people who's there to love you, to appreciate you, to shower you with nothing but happy memories. A family is what you make it to be. Sometimes, pamilya pa nga yung turing natin sa mga taong hindi natin kadugo eh. Kasi dama natin sa kanila na tinuturing nila tayong pamilya. So wag mo isipin na just because you are not this contemporary or sabihin na natin na yung common na definition natin ng man, wife, and a child, hindi na kayo pamilya. Hindi porket wala kang husband, wala ka ng chance na i-introduce sa anak mo yung pamilya. My love, I am also from a broken family. Pero I do not capitalize on that. Instead of looking at it as broken, I look at it as extended. Nasa matter of perception kasi yan, my love eh. Nasa matter of pagtingin. If ika-capitalize mo sa utak mo na broken yan, you'll just feel sad about it. Malulungkot ka lang eh. Pero kung titignan mo siya as extended family, you have 2 moms, you have 2 dads, 2 sets of brothers and sisters. Now you feel happy because you know you have a lot of people who are capable of loving you. At hindi lang ikaw. That love can extend to your child. So you see, what I'm trying to get at, my love, is I want you not to go through this battle on your own. Kasi ikaw na nagsabi, you and that guy is a dead end. Kahit ano pang gawin mo, hindi na kayo magbabalikan. Kasi he was kind enough to tell you the truth. That even if he wants to, he will only involve himself in your life because nag-i-exist yung anak mo. But without that, honest naman niyang sinabi sa'yo that you and him are over. So the only way for you to move on, my love, is 1, accept the things you cannot change. Yun na yun, my love. Kahit tumira ka pa sa kanya ng 2 buwan, kahit mag-inuman pa kayo at magkalasingan, the moment na mag-sober up kayong dalawa, things will remain the same. Hiwalay pa din kayong dalawa. He still doesn't feel the same way for you. That is one thing to accept. And number 2, that this is your life now. Pwede tayong mag-hope that things will get better, but as of the moment, let's make the best
out of what we have in the present. Diba? Instead of feeling sad about the things that we do not have, let's appreciate what we have. Again, a matter of perception. Huwag ka laging nakatingin sa mga bagay na wala ka. Tignan mo yung mga bagay na meron ka. Dati, kapag nakipag-break siya sa'yo, wala, broken ka lang, into pieces, durog ka lang. But ngayon, na nakipaghiwalay siya sa'yo, he left you with something so precious. The biggest blessing that your life can ever receive, your child. That's the best thing that happened to you. If you accept those things, my love, and face this stage ng breakup, stage ng pain, together with the people who loves you, who appreciates you, then my love, you'll be on your way sa inaasam-asam mong moving on. So stop feeling sorry for yourself. Hindi totoong hindi ka kamahal-mahal. Hindi totoong kaiwan-iwan ka. Hindi totoong hindi ikaw yung tipo ng babae na pangmatagalan. You are not that person because you know you are not. Tanggapin lang natin na may mga nagtatapos talagang relasyon kasi hindi pa yun yung hangganan. Hindi pa yun yung dulo. Hindi pa yun yung para sa atin. Huwag na nating questionin yung self-worth natin sa lahat ng pagkakataong iiwan tayo ng taong mahal natin o magkakahiwalay tayo sa taong mahal natin. Kasi it will happen talaga eventually. Kasi kung ang tao ay hindi para sa'yo, kahit anong mangyari, hindi talaga siya magiging para sa'yo. At kung ang tao ay hindi para sa'yo, kasi maybe someone better will come along that will make sense out of every pain, out of every heartache, and will make you realize na, kaya pala ako nasaktan ng matagal. Kasi hinihintay ko siya. Kasi siya yung para sa akin. So, bata ka pa, my love, ang dami mo pang tsansa na mahanap yung para sa'yo. At naniniwala ako in the future, someone will walk into your life that will love you. And not only you, that love will be extended effortlessly sa anak mo. But you have to be brave. You have to be strong. And you have to see yourself as someone who is worthy. Worthy, rather. Kasi kung hindi, my love, no one will ever see you the way you want to be seen. Someone who's worth every single thing in life. Claro? Claro. My love, you are not alone. You never were alone. Lagi kang merong kasama. I-focus mo lang yung mata mo sa kanila and you will see them. Mahirap kasing makita yung mga taong sumusuporta sa'yo kapag sa iba ka nakatingin. So ibaling mo yung tingin sa mga taong andyan na sa tabi mo, nag-aalok ng kamay, hinihintay lang na yakapin mo sila sa buhay mo. Klaro? Klaro.